na ang pagkaaga talaga. Namamas ko po. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Bata dit-dit sa ng oranjing, binatama talaga sa irarom kan. Adi, dit sa ng paripo talaga, minatulanhok talaga. Report, hali po dyan sa luwas, nasa linya mga tugang, ang buhay naman ng Bareta sa Morning Hirit, nasa linya po si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim, come in. Yes, salamat BBP, Maraynaga sa mga panantabay. Dimati Tolos. Grabe, may nako, batang paros, makusugo ng duop kang paros. Anam, Oh. nalalawag na payo mo kiparaos. Oh, may nalaog tulo, kaya nugad na paparosan ang isip ko. Kaya pala reparo na maray pag nagaprograma ka. Napaparosan ang isip ko nugad. Na, dipisil, garo iba na nga niya ko ini Magtagakalo ka. Ano no? Magtagakalo ka. Yun na nga, Nico, di sa mga kalo ko nagkawararay. Bakit po naman akong kalo? Padaraan ka sa Lidigdi sa Kwan, sa 3rd District. Okay man, okay man. Abo mo ka to. Ano no? Bumukay to. Bumukay itong hari sa iya. Lato sa taga salbatada ka na. Bure. Pakisabi na lang, salamat anting. Oo. Salamat. Ikilo man ta PBP, digdi sa ko yung area of responsibility. Para kay mga antawad. Very good. Okay. Salamat sa Diyos. Sa iba pa niya itong mga istorya, Disyembre, nagkataon panahon kan periodo ng eleksyon, nagpupo ng tanyugon ang mga ilihido, lalo na sa kada sesyon, pon sang guniang bayan, panglungsod o pandalawigan, din presensya ng mga parasolisita BBP. Yan sana. Yan Personally sana. ning naobserbaran kan DCGB News, purabiraan na sesyon, habang paabot pa lang ang mga sangguniang bayan members, pinot na naghahalat ining sa mga may kahagado na pabor ng mga ilidong opisyal. Okay. And sa hagdanan, sa pirtahan, iyaraonan mga ini naghahalat. Tapos ang regular na sesyon o pagteripon, yaon an mga ini. Yan, okay. Matindi man pala ng pinagsusuprir na kadipisilan kan mga politiko ngunya ng mga panahon sa PBB. Dako lang para... Niniwangon ka kani? Maniwang ka talaga. Maniwang ka. Kung bus mo ini on rahon, masunod na sesyon, padakulan mga ini. Yes. At pag nahiling ka, na nagtao ka, buminulot ka, gugrupuan ka, pangistorya ka, mas maurag nga ito si board member nga o kaya si kagawa din. Kaya tinawan baga nga ako. Mas niya so expired na nga so kon so Sorry sita. Tinawan ang gilid nga ako. Buwan nga. Masunod, lahat na naman ka. Yes. Kundi, igwa kita nin sarong ilidong opisyal, presiding officer, ang nakakasave sa saya, savior niya ta BBB, sa mga arog ka na cellphone. Sagad man ngayon may nag-upload. Pagkababa kan sa auto, Sagad may kauron. bubulno to na so cellphone. Tapos may matik will mara ni siya, mahan siya, na matukdo sa cellphone niya, may kauron. Naglalakaw siya, pasiling na sa lawag sa session hall. Di magkauron to. Subog may kauron si kagawad. Bako, presiding officer nga ni. Presiding officer. Si Vice Mayor. Turuan ta na ta. Kahirak man kan mga kandidato. Kanya naman, pag naluwas na naman siya, Bibe. Yun na naman. Naluwas siya sa session hall. O di nagalat yan sa pirtahan, tapos sa mga agdanan. Pubulnot na naman niya so cellphone. May sagin-sagin na naman nakahon. Contact na siya, pwede sa driver. Doon siya sa auto. May marani naman sa saya, itutok na naman sa cellphone.
Sakto na nakalunad na sa auto. Oh, masabi ang mga tao, ano na nga nga si Vice nga, primero sa nga may cellphone, pagluwas may cellphone, paglaw nga may kahuron si cellphone, ano nga ini? Irak ninjos, tapos sa turno. Tapos. Sa style niya nga yan, nakatipid-tipid lamang. Tipid? Kung dahil ka matipid, kung dahil ka man mananggad matipid, pwedeng patiago, may pringga mo. Iyo baga. Oo. Dakol talagang panahon- para solicit, totoo yan. Sa panahon nyo niyan, dapat kang magdiskarte. Correct. Oo. Ara, rimati ka na. Pero dahil man pakagulpiyon na, so, ako naman. Iyo. Kumo naman mara. Iyo na Iyo, sa pirmihan style man. Correct. Oo. O yan tabi, Pipe. Ang sa mga dit na konsuelo, obserbasyon, sa mga sangguniang bayan, o kaya sangguniang panglungsod, sangguniang panlalawigan. Kaso hapon, na-obserbaran ko ini mismo. Aha. Na nagsidyan ako sa sangguniang panlalawigan. Diyos ko, talagang matao sa luwas. Yes. Jimmy na Totoo yan. salita dito, Jimmy News. Pasko ay sumatit, tayo ay magsiya. Mamasko po. Merry Christmas po. Oy, good morning na Pilipinas. Mga Bicolano sa man na partikan mundo. Good morning po sa Induga Boss. Welcome po sa programa niya tong Morning Hirit. Ngunyang pangaldaw, mga tugang nin Miyerkules. Kaya ba niya to sa Technical Department, mga tugang si Chief Technician Ramir Tanay. Sa lawasan, Mega Force Patrol, si Ringman po sa Manibela, si Henry Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Welcome sa programang Morning Hirit. Si Lawrence Marcena, mga tugang may dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Sa ramon tan dagdag na istorya. Ngunya na malipot-lipot. Mga tugang na pagkaaga. Lawrence, good morning Lawrence. Salamat abi VP, good morning. Mauranon budak baliputon. Sa mga dagdag pa niya tong bareta tigdi mo na sa Legazpi sarong 35 anyos na babayi takdag sa kamot kan otoridad. Sa ginibong drive-by bus operation pagkatapos na makumpiskiran ini. Nin illegal na droga sa Purok 2 Barangay 23 Imperial Court Subdivision Legazpi City Kasubanggi. Basado sa police record kan Legazpi City Police, ang suspect nabisto na si Certain Abigail Diestro, Abig, warang trabaho ini, na taga Barangay 24 Rizal, Legazpi City. Sa pinagkasarong persa asin koordinasyon kan hipatura kan Legazpi City Police asin PIDEA, positibo ang resulta, makalihis na makumpiskiran ini aligado ni sarong nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na pinagdududahang shabu asin 1,500 pesos na bypass money. Ang mga na-recover na items in inventaryo sa ampangan kan mga mandatory witnesses. Matatandaan ay pinagunambitan na sa DCGB News the Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Bogard Araw kan Legazpi City Central Police Station na I hate drugs. Asin dahil tamuing siya sa droga, tasaro-saroon niya daw ang pagpugol sa proliferasyon kay ni sa Legazpi. Kaya patanid niya na magpundo na sa mga pagiging imbento kay niyan iba. Asin magbagong buhay, nga ni na daino makalaboso, pag-abot kan mga aldaw, siring sa nasambitan ng sospechado. Tama. Yan tabi, BP. Na mga dagdag na istorya, halididi sa Legazpi City Police. Babalik na lang kita. Ako po si LBB. Salamat, Lawrence, sa report. Okay, oy sabi ka sa yung mga texter. Ay, sandali lang ha. Yan ang isus kadakol kan textangon niya na aga. Sabi ni Jay na ako niya, dakulunon mananggad ngayaan, dakulunon mananggad ngaya tabi migo ang kalo dyan sa mall. Maski anong klase, pati the best mga branded man. Good morning sa Indo ni Jimmy Boy. Good morning, Migo. Amigong Jay. Merry Christmas tabi sa imo. Good morning kay dating City Councilor Chito Baldo. Sabi ni dating City Councilor Chito Baldo, "Hay, salamat." Salamat nga sa Diyos. Good morning. Kagawad Chito, gari ba naman ang gusto sabihin mo, Migo? Good morning tabi sa imo. Si Noel, good morning ngaya. Gari baga ngaya nagpapatuo mo na masamo ang jingle mo. Good morning.
Yun man talaga ang purpose kayo na matuom lamang nito sa jingle. Tapas ko na baga. Love does no evil to the neighbor. Hence, love is the fulfillment of the law. Yes. Romans chapter 10, verse 11. Salamat sa butihing ina at Panginoong Jesucristo na si Mama Mary. Maligayang kapistahan para sa mahal na Mama Mary. Salamat po, Pade. Yeah. Kung bagangon yan, Immaculate Conception, di ba, Jing? Fiesta kan Immaculada Conception. Sabi ni Madam Regino, Karigos na no, morning hirit na. Maliputon, Madam Regino. Malang report, Madam Regino. Talagang Pasko na ang ilaw digdi sa taisan, ilaw, puro palsok, ali, isa ka pa. Masyado ka. Masyado ka. O no, sandali lang tapon ang tadaw ang pag-asa. Natay ni taybaw ng lipot kam doon kam paros ngunyan. Ibaw ng doon kam parosa. Sandali lang. Tawagan natin ang Pag-asa Legazpi para po mga tugang sa kalagayan ng panahon bago po sa istorya. Nadaradara mga tugang ni Pading Mar de la Cruz. Pag-asa. Try natin ang Pag-asa. Sana makasimbag sa tuya si Juan, si Janice. Hindi nga si Janice ang pig-asaan mo. Tingnan natin. Alas 5:27 na. Ringing mga tugang ang Pag-asa Legazpi. Hello? Good morning, Mocha ng Pag-asa. Good morning, sir. Kumusta kayo, Mas Miss Janet? Janice? Okay naman po. Malamig ba ang panahon? Kumusta po ang kalagayan nyo? Anong kalagayan? Ang kalagayan ng panahon, ang ibig kong sabihin, ang kalagayan ng panahon. Wala naman tayong bagyo ngayon? Sa ngayon po, wala naman Ay, po. very good. Pero malakas ang malamig at saka lakas ng hangin sa labas. Opo, malakas po ang ating hangin po. Malakas. Tama hanggang sa malakas. Talaga. Sige nga, Miss Janice, alamin natin ang forecast para sa araw na ito. Go ahead po. Magandang umaga po muli para po sa kalagayan at pagtaya po na ating panahon ngayong araw, December 8, 2021. Ang shear line po o yung tail end ng frontal system ang nakaka-apekto ngayon sa may silangang bahagi ng Kabisayaan. At kasalukuyan po, northeast monsoon or amihan naman po ang nakaka-apekto sa may Luzon. At dito po sa atin sa Bicol, maaari po natin maranasan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog na maaari maging dulot po yan ng shear line. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin na manggagaling mula sa may hilagang silangan ng Iran na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At sa ngayon, nakataas po ang ating gale warning sa may seaboard sa Camarines Norte, northern coast sa Camarines Sur, eastern coast ng Sorsogon, Catanduanes at northern Samar. At kaya naman po yung mga isda at yung mga maliliit po sa sakyang pandagat ay atin pong inaabisuhan na huwag po muna sila pumalaot at yung may malalaking sasakyang pandagat po, maging alerto po sa malalaking pag-alon ng ating karagatan. At ang ating nasanggot ng temperatura nasa 23 hanggang 31 degrees Celsius. At ang ating araw po ay sisikat ng 5:55 ng umaga at ito'y muling lulubog sa ganap ng 5:18 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DRST, Janice Lucero po, nag-uulat. Miss Janice, mga ang tawag dyan, mga ilang, hindi ako, mahina ako sa Tagalog, mga gura no kalangkaw ang ang wave na mararanasan sa mga dagat natin? Opo, maaari pong umabot yung wave height sa 2.8 to 5.0 po. Medyo malaki medyo malaki din, delikado talaga sa mga maliit na bangka. Opo, malakas po ngayon ang alon. Ano ang kausa ka iyan na iyan na gale warning na makusog ang paros ngunyan? Opo, kasi po maaari nga pong maka-apekto po dito. So ngayon po shear line po nakaka-apekto sa may Visayas, pero maaari po mag-move po ng konti at bagay po tayo ma-apektuhan ng shear line dito. Oo. Ano ang shear line na yan? Yung po sir, pagsasalubong po ng dalawang air masses, yung cold air mass po galing sa northeast at yung easterly naman po yung mainit po. Susabatang kang malipot buda, mainit na paros, tama? Opo. Yan ang shear line. Binakaw sa kiuran? Po? Minakaw sa arog kaining panahon, malipot na panahon?
Yung more on northeast po, yung malakas po, mahangin po. Oo, oo. Opo. I see, okay. Sige, Miss Janice, salamat Salamat, on. Yes po. Thank you so much, mga tugang Janice Rosero ng Pag-asa, Legazpi sa Kamugtakan kang panahon. Darakula da ang balod ngunyan. Kapag nakamtang na Darakula ang balod dyan sa mga kadagatan ta, mga tugang o de magpara, isus ko. Sana day kay ano man aksidente day kay aksidente dyan sa kadagatan ta, darakula da po ang balod, ang ukol, ang alon, malalaking alon, ang pwedeng sumalubong po sa inyo, mga mandaragat sa mga lugar sa halos buong Bicol region. Okay. Oras natin ay good morning, garo may tiksi, madali lang basaan ko kamo ki Dr. Chris Gianan. Good morning, tabi amigo. Ay, maray pa si Dr. Chris Masimba. Yung mananggat na piyestangon niya ni Canao Lady of ni Mama Mary. Malanganin ko niya na aldaw, deklarado ko niya na non-working holiday. Di ba? Non-working holiday ko niyan sa buong Pilipinas. Kaya lamaw-lamaw man so iba. Kaya pero si Jay ako niya, maski holiday, pero may atabo na magmata. Maski atabo na magmata. Pero ngunyan baga po, non-working holiday, susog duman mga tugang sa naging deklarasyon ni kan gobyerno kan gobyerno natin para po sa kamugtaka dahil sa kapistahan sa buong Pilipinas sa pag-aan patrones mga tugang kan Pilipinas. Bako ngayon, yan. Kaya taod-taod mga tugang, may mga misa dyan sa mga simbahan Buddha. Yan alas 9 may ordinahan na padi, bagong mga padi Yan digdi po sa satuyang diocese Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Manager Mar de la Cruz, Batang Santo Domingo. Maring Mar, good morning. Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa mga tagabantay. Headlines ko niya na pagkaaga. National IATF maigot na pigagalan ang magiging sunod na alert level kan Metro Manila dahil sa patakot kan Omicron virus. Antang herd immunity, naabot na kan 23 na highly urbanized cities. Ini ang sabi kan DILG. Mostly mga sa Manila. Tapos may nagkatira sa Visayas asin duman sa Northern Luzon. Mientras tanto dakol na riyon sa nasyon sa minimum risk classification na sana sa COVID-19. 356 na kaso ng COVID-19 na i-restro kan DOH na suhapon. Bantang 30. Pera. 356. Dit na sana Roger. 356. Naka-submit gabos na mga laboratorio? Dahil pinagunambitan, Bibi. Dahil pinagunambitan. Pero, yan? So mga mga nagkamarate, nagpa-check up dahil na? Ang sabi man sinabi. Mga eksperto, karon nga maluyan ang testing. Maluyan na? Maluyan na. Tapos Okay. so mga bilang ka mga nagadan, dito man sa naso Disyembre, so iba daga ito, Nobyembre pa. Okay. Okay, pero ang good news na 38 million na Pilipino fully vaccinated na kontra COVID-19. Pero pare, 38 million. pero harayo pa, no? Arayo pa. Harayo pa, kaya Harayo mga pa. 100 plus kita, di ba? Oo. Kaya puntang mga 70 million plus Roger na. na mabakunahan. Di pang kabanga pa din Diba? pang kabanga. Okay. Okay. Problema kita, may mga choosy. Iyo nga ni, Si Mayor Vic na problema na. Maski ano na yan gigibuta, abo talaga kan sino ba? ang Maraykan si Mayor Vic, manaw kibagas. At maski may bagas na abo kan sino ba? Talaga Oo. Ano ba yung problema ninda sa Sinovac? Basta ang gusto ninda, Pfizer, Moderna, AstraZeneca. Iyo Abo ano? kan sino ba? Pa-booster na lang, tapos man may booster yan. O bakuna kang Sinovac, tapos ma-booster ka kay Pfizer or Moderna. At abo talaga. Abo Maski talaga. nagpuro barangay na. Abo talaga. Ay, Diba? Sige. ay ko, Bala yako. sila. Banwang sutil baga. Okay. Okay, mga big time rollback.
ako lang may tatabang sa pagluya ka ng inflation rate sa Disyembre, sabi kang PSA. Mentas na PNP nagkikuro sa publiko na limitaran sana sa family bubble ang selebrasyon kang Pasko. Iyo man talaga. Totoo yan. pamilyahan Ano para sana. sa telefon? Rogel. Yan ang una. Ang actually, ang Pasko sa kwan man, sa pagpangajibo na, sa kapistahan, bertingan sa tuyang kagurangnan. Rogel Ang na. mga party-partingan, pwede masiguro kita maabot ang 2020 nung di nag-party. Correct. Diba? Minus gastos pa. Pwede nang nagkapurgulan na, di ba? Oo, niyan matindi. 8 biyahero gikan sa South Africa. Oh, Sabi kan mga otoridad, ay panahanap. oo yan. Ay, tamarites. Nangyari. Hindi na, bantay ni Ini cellphone so, pala po. 8 biyahero na uminabot bago pa man pinagbawal ang pagralaog kan mga ali duman sa ibang mga nasyon. Ah, Mga okay. Nobyembre pa ini nagabot. Okay. Sinanarom sa kwarentina, matapos na mag-positive, pagkatapos kang 14 days, pinahuli na. Ah. Pero kung yung pigahanap tamarites, then ako kuha. Nga, rinilis na, tapos hanapon na naman. Retest data, nganing maisalang sa genome. Baka may darang, Oo. so, Omicron. Roger. Kaya, nanantigaan. O para para problemaon yan. Mag-iingat ka sana. Mga eskwelahan na nagkukondukta ng limited face-to-face classes pagdating dumakol sa 2022. Oh, pwede. Pwede. Okay. So, yung VP, gusto ko lang batiyon ng happy birthday sa kuyang tugang. Poms de la Cruz. Ay. Happy birthday. Good morning. Daddy Poms. More life, prosperity, Yes, happiness. dyan sa LTO. Roger. Mabuhay tabi, migo. Amiga, happy birthday. Yeah. So, Enjoy. Pira nang yan si hermana mo? Labi ng manggaro. Labi naman. Halos malang magkaridad Baka- kita. Labi naman na di. Baka mga 2 taon pa. Patingtingan na. Ayan, ho. Okay. So far, BP, ang mga headlines sa tudyang Kampiwise Enterprises, sanapon sa namin ito ng Mrs. Raul Marisa Calyo, Purok Dos, Rawis, Legazpi City, Hampangan, kan LTO, as in LTFRB, Regional Office Number 5. Basta radyo, APYC nyo yan, 24/7, konektado ka. From Santo Domingo Broadcasting Center, Mardila Daing Iba, good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat pa rin Mar sa mga istorya sa Lado Nacional. Masyado na kitang maluwag, ano? Pero ang pakiuron mga tugang kan mga frontliners, mga doktor, mga nurses, buda mga health experts, ano? Dahil kita masyadong katiwala tabi, yan ang pigasabi. Pahingaluan ta naman ining mga mga doktor, mga frontliners, yan ang mga nagbabarantay dyan sa ospital. Nganin na maugmaman lamang ang sa indapong Pasko at pagsabat mga tugang kan bagong tao. Sa kaya po na pagsunod sa tama na protocol asin pag-iingat sa dirita, makakatabang yan para mas lalo na maski kita may vaccine, diba? Ang sa tuya na personal na conviction para umingat mga tugang sa mga ulakit kan sinabi ng helang, yan po makatabang masyado para po mga tugang maiwasan ang ulakit kan virus na COVID-19. Ingatan ta po lalo na sa 2022 pagkatapos kang eleksyon ang COVID 2022 pag napasala kita sa pagboto kan mat ipapatukawon ta sa pwesto duman mga tugang naman maatake ang COVID 2022. Pasok Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta na recover na ang bangkay kanapat na mga parasira na pirang aldaw na nawawara sa Banwaan kan Viga sa Catanduanes. Poon ka na wag nakawara ini ka nakalihis na Nobyembre 30, 2021. Susog sa report kan mga otoridad partikular na kan Viga MDRRMO asin man kan kapulisan. Ang apat na parasira na ini na midbida na sinda Adrian Lanon, 41 anyos ini, Eduardo Wallet, 55 anyos, Ariel Toonan, 36 anyos asin man si John Paul Toonan, 24 anyos na mga residente kan Barangay Tinago sa Banwaan kan Viga, probinsya ni Catanduanes. Tutong sa mga otoridad, enot lang nakuhaan na bangkay ni Eduardo na nasa stage of decomposition na sa
sa baybayon kan Barangay Subo kan nakalihis sa Disyembre 3. Aha. Kan Disyembre 4 naman, nakuha naman ang lawas kay Nini Adrian na sa baybayon man nasakop man kan Barangay Butinangan kan nasa bitan ng lugar kung saan ini parehong nasa stage of decomposition man mantang kan nakalihis daw na aldaw nakuha man ang duwa pang bangkay na parehong yao naman sa stage of decomposition. Susog sa NDRRMO kan Viga Catanduanes sa panginginot ni Neil Francis Tuibeo napag-araman nakalihis na Nobyembre 30, 2021 pa kan naglawod ang mga parasira na ini alagad nagka-problema sin inabutan sinda ni na makukusog na alon kaya talagang tuminaob man ang mga kaini asin sinda nagpataw-pataw sa taho kan kadagatan mantang nahanap sinda bangkay na susog sa mga otoridad. Ganyan VP ang mga otoridad asin man ang munisipyo kan Viga nagtaon naman ni asistensya sa pamilyang nabayaan kan mga parasirang ini na nako ang gadana sa mga baybayon kan sa indang munisipyo. Ito VP ang impormasyon ang Galera with Boy DCGB. Salamat sa report. Hali dyan sa luwang oras Pilipinas, alas 5:40 na. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Ang oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Dini Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabredo. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingkat ng mundo. Nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink response. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdum. Ang Robust mahukbulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ako si Dr. Chito Adelino, ang DOH, Default Center for Health Development. 63 years old, taga-Daraga, Bakunado. Bakunado po ako kung Sinovac. Ako po nagpapasalamat sa satuyang gobyerno na tatawaan kita ng proteksyon laban sa COVID-19. Ako, kaibanan pa sa kuyang pamilya, protektado na po dahil po kami gabos, bakunado sa Sinovac. So magluwas na po kamo, magpabakuna man. Tangali, gabos po kita, protektado. Sarong Pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Legaspeños, ini po ang sa inyong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot ng sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Ang Pasko. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.
Kinagis ng simbang gabi, wag nating limutin, pagkat tayo'y may tungkulin sa pananalangin. Ng tayo Pala yung napindot kong microphone. Okay na, Jing. Okay na ang audio ko. Ha? 10 minutes before 6 in the morning. When we hear the word Christmas, we start to think about the things we miss. Reunions, Christmas kita-kits, monito-monita. Uy, ang tanda. Ang tanda ba? saan man. Sa tuwing araw ng Nakagat ko sundila ko. Madali sana. Madali lang po. Tira ko Jing kinumero Jing. Numero Jing. Litrang. Anong numero? Perang numero. 5. A, B, C, D, E. Sa iba kan mga teenager kang panahon, ang nakaramdaman sa litrang E. Ano nga apelyido ngaran? Nagapon sa litrang E? Edwin. Salbata, pero makulog sudila ako. Madali lang Madali lang makulog sudila ko madali lang. Okay? Pangyayari kang dila na yun. When we hear the word Christmas, we start to think about the things we miss. Reunions, Christmas kita-kits, monito-monita. Uy, ang tanda ba? Nakakasenti. Pero, pero para maging happy, how about Pero para maging happy, how about we celebrate those things we can still enjoy today? Like those holiday flavors na never na absent sa mga handaan. Pobi pastillas and braso. Both of these you can enjoy with McDonald's, ube pastillas sundae or frappe. And McDonald's braso, sundae, frappe, or even iced coffee. Para ma-enjoy mo pa din ang distinctly special flavor ng ube and that melts in your mouth, creaminess ng braso this holiday season. At para mas masaya, share the festive feels by sharing McDonald's ube pastillas and braso flavored desserts in your mouth with your family and friends para maging very special at sobrang saya ng virtual reunion nyo. Order na via macdelivery.com.ph. Alright. Sige. Yung mga greet ay suskadakol pa lang kan sa tuyang mga babasaon ko niyan. Sabi ni Jay ako niya, ang numero nga niya pa di, number 10, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Maraot ang implikasyon kang numerong pigtatara mo, tabi, migo. Si Henry Maceda, ang lalaking inuumaga. Your partner. Alatosunta kami go. Happy ordination to the Sacred Order of Presbyters to Reverend Father, Reverendo pala. Diyan pa to. Reverend Freddy Balino from Santo Domingo. Reverend James Seed from Malinao. Reverend Aaron Liasos from Daraga. Reverend Noel Bubiles from Tabaco. And Reverend Edsel Lucila from Daraga, Albay. Alas 9 ni naga yan, ha? Kunyan tabing December 8, mga tugang dyan po sa simbahan kan Albay Cathedral, dyan po sa simbahan ni San Gregorio Magno. Dyan po mga tugang i-celebrar ang pag-ordena sa panibago nyato, mga tugang na mga padi. Digdi po sa tuyang diocese. Good luck po sa indo, mga bagong padi, mga reverendo na ordenahan mo niyan aldaw. Sabi niya ni text yan sa kuya ni Mading Angelique Yambao alias Don Solueta ng Angeles Pizza. O yung niya mapas ko baga, bumagal ka mo dyan ki mga pwedeng pangregalo sa Baditiful. Yan po sa Ampangan ka. Albay Astrodome sa Pasalubong Center. Okay? Ang titulo kang rawit-dawit ni Padeng Ray, ang parol.
Magandang araw po, handog ko sa inyo. Itong aking parol sa lahat ay regalo. Ang kahalagahan nito'y huwag ninyong itatago, pakaiingatan sa loob ng inyong puso. Parol na nakasabit sa loob ng tahanan, mayroong palamuti at may iba't ibang kulay. Sa tuwing pagmamasdan, parang may gumagaan. Sa ating pakiramdam, nandyan may kasiyahan. Tulad ng tanawin, mga magagandang bituin na tinitingala sa langit kung madilim, kumikislap-kislap kay sarap abutin, ang kanyang liwanag nais makapiling. Parol na simbolo kung panahon ng Pasko, taglay ang kaarawan ng hari ng mundo. Ang kanyang buhay na sa atin ay regalo, halina't pasalamatan natin ang buong mundo. Tinitingala natin laging nasa itaas, ang kanyang pag-ibig hindi magwawakas. Siya ang gabay patungo sa landas, ang pagbabagong buhay o ikaliligtas. Ang naibang parol ay dala ay liwanag. Ang nais niya ay tayo, laging nagmamahalan. Ang kabutihang loob, ang ibig ipamalas. Sa kamalian man, lahat tayo ay umiwas. Tuwing dumarating ang panahon ng Pasko, ako'y nakikita saan man nadako upang pasayahin bawat isa sa inyo at madama ang pamamahala ng tunay na sugo. Masaya di po ba pag siya'y nabibigkas? Nabibigyan ng pag-asa yaong mga nasa rehas, tunay na dakila ang Diyos nating Ama. Marami ang nagagalak sa lahat. Merry Christmas! Thank you pa rin, Grace, sa magayon na parol. Sa magayon na rawit-dawit ko niya na pag-aaga ng titulo, parol. Uya, tama itong sinabi ni Padeng Ray. Diyan baga sa mga kwan, sa mga, narumduman ko lang, tanamension niya kay Asoreha. Yan baga ding sa mga, dito mga presuhan, may pigpabakal bagang mga parol. Dahil ko aram ko ni Gwa dyan sa Legazpi City Jail ngon niya. Usay nan sa indang mga display, pag mabakal katabi mga tugang kiparol. Pambira kaya ako ngayon makailing kan so ordinary bagang parol na pipatos lang ki Manila paper. Sabi kang nadango ko Manila paper. So Manila paper na pag nadudumog jing pwede mong gamitin na lipstick. Buda pang make up. Manila paper ito. Papel di hapon. Papel di hapon. Di ko lang aram kun, pero ang aram ko kunyang ki mga kwan, mga parol nagibukan mga PDL na pwede niya to mga tugang na mabakal. Ko lang sure kung saan nakadi-displayan mga iyan na mga parol na yan. Okay, report tayo. Hali po dyan sa luwas, nasa linya mga tugang, ang Mega Force Patrol, binabalik. Lowens Barzena. Pasok, Lowens. Yes. Salamat tabi, VP Maray na aga, tigdi sa daraga, sarong kandidato para konsihal. Ipinablater ang sarong kapitan sa Arayong Barangay. Pagkatapos na pataanan daw siya kaini, na iba ang karampanyahan sa bulod. Asin kung magduman siya, may mangyari sa iyang maraot, papabayaan siya kaini. Ay pangyari sa mga baka. Roger, ini ang reklamo kan sarong kandidato na tuyong na ipagoon ng bita ng pangaran na nagpablatter digdi sa daraga pulis para sa kapakanan kan sa iyang kaligtasan. Nakasuhapon tao, bantang nagsumitir siya kan sa iyang DTR sa iyang pigkatrabahuan. Inaraman siya alegado kan kapitan na o kaya kapitan na ini na dais siya makakalahog sa iyang barangay. Asin pinataanan na iba ang pangangampan niya sa bulod. Natadawa di. O ni Patabi Bibi. Sinimbag man daw kay ni kandidato na bako pa man campaign period kaya daipa siya mangangampan niya. Yan, tama baga? Tama man. O sinimbag naman daw sa kay ni kapitan na kung dai sa iya daw magkortesiya bilang sarong kapitan, dai niya papakilabutan kung may mangyari sa iyang maraot.
Okay. Kaya daw, nataram ka ini kang kapitan sa iya, tanadamay daw ini sa kapitan sa police blotter kay ni kontra sa kaiwal ka nasambit na kandidato, ta siya nasugo man sa na daw. Mano no tarantabi BP na ang kandidato na ini gari may iwal sa pamilya at nadamay man sa na ining kapitan atin ipinarecord na sa nakan kapulisan para sa formal na disposisyon sa tarantabi BP na nagkapira ng beses ining ulit na nagreklamo digdi sa pulis sa Blatter Cardinal Daraga PNP may kinaaraman sa ararom na problema. Okay. Ugaring nadamay si kapitan. Iyon. Iba kaya ang karampagyahan sa bulod? Iba da, iyon talaga baga. Iba man sa syudad, iba man sa bulod talaga. Iba man talaga, darapluson kang biyo kakalakaw. Digi sa Banwara, di po sa nalakawon. Correct. Okay. Roger, suya tapi pipi. Pangyari sa makadagdag na istorya, ali sa paglibot-libot Facebook at TCTV News. Biyahang Legat Pidaraga. Lagadi, LBB. Salamat, Lowen, sa report. Hali po dyan sa luwan. When we hear the word Christmas, we start to think about the things we miss. Reunions, Christmas kita-kits, monito-monita. Uy, ang tanda ba? Nakakasenti. Pero, para maging happy, how about we celebrate those things we can still enjoy today? Like those holiday flavors na never na absent sa mga handaan. Ubi pastillas and braso. Both of these you can enjoy with McDonald's, ubi pastillas, sundae or frappe. And McDonald's, braso, sundae, frappe, or even iced coffee. Para ma-enjoy mo pa din yung distinctly special flavor ng ube and that melts in your mouth creaminess ng braso this holiday season. At para mas masaya, share the festive feels by sharing the McDonald's, ube pastillas, and braso flavored desserts with your family and friends para maging very special at sobra-sobrang saya ng virtual reunion nyo. Order na via macdelivery.com.ph. Yan po Merry Christmas po mga kaibigan. Hali sa McDonald's. Alright. Papel di hapon hen kan Pilipinas. Ayun, sabi kan Dexter. Happy birthday po kay Rose Liacuna ng Pag-asa Daraga Albay from Ate Miletro Brigado. Happy Veractown Fiesta, Patron Saint Immaculate Conception. Uy, fiesta pala ngunyan sa Verac, Good morning, tabi sa mga taga Verac Catanduanes. Happy fiesta po dyan sa Indo. Okay. Good morning, hen. Paagad po ako tabang pakiapo di po apek. Mayo po kami nag-follow up kang kontador. Taraot na, pabalik-balik na kami kaka-follow up. Mapasko na naman po, madiklumon pa kami digdi po ako. Maslog gumihan kay Aisus. Kapalit lang po ki kontador. Nagputok na patabang man po. Sana po, bago magpasko mapalitan na po kontador, mapasko naman lamang. Tabangin na kaming magliwanag. Tabangan mo kami, Sir Hen. Maapudan ang apik. Mayo kami kakabalik-balik. Mayo pa kami kakabalik-balik sa apik. Sige na nga inda pamurotol digdi sa maslog. So kontador miday na papalitan kan mayo pa ini nagputok. Text mo daw tabi sa ko sa kompletong detalye kay ni ining pangaran. Ang pangamay pangaran digdi. Send po eksakto dyan sa maslog. Buda account number. Te forward ko daw tabi dumang kay Ate Hazel. Baka lamang matabangan kita. Grabe naman. Mayo pa hanggang ngunyan. Di ka mo salidang ikontador. Irak man talaga pag pagpobre. Pakitext daw tabi sa ko. So, eksaktong address kay ni na naputukan ki kontador. Tapos, so, account number po. Text mo tabi sa ko. Forward ko naman kay Hazel. Happy birthday kay Angelica Concepcion Batalya ng Santa Rosa, Laguna. From MMC. Sir, ang curfew sa Legazpi 11 p.m. to 4 a.m. May misa di Galyo. Dahil daw dakopon ang mga simbahan natab sa 4 a.m. Ay, ihapota po ini ihapota Pakibati po sa bahay nagkakapik na Melody, Alvin Claire, Melvin Carlo, Paisoy. From Munang ng sa Bagong San Roque, Santo Domingo, Albay. Oy, happy fiesta. Dapat ang kape baka malingawanin do. Dapat po ang kapita Jim's Coffee
Jim's Coffee na lang. Palitan ng kape. Ang Jim's Coffee po, mga tugangan sa tuya na dapat kasabay habang nagpapasko. Mga tugang digdi po sa tuya na palibot, magkape, Jim's Coffee. Happy birthday po kay Conchi Diaz from ng Quezon City, from Villanueva Capos ng Libod, Kamalig, Albay. Okay. Good morning, Henry. Grabing apik ini, nag-aga po kipurpal sa kuryente. Naraot na lamang sa TV, may grabe talaga hanggang ngunyan. Sige, palso. Nangyayari sa maabag. Good morning, Tabi. Pakiapod sa Isus ko. Puro ini kuryente o sa Mariawa. Sige, palsok. 15 times nagayod ang palsok. Tabangi man, Tabi. Kami, sir. Salamat po. Sige po, hata. Pag commercial tod, i-forward ko ining mga mensahe nindo. Ha? Ano nang kapalsok kan apek? Sabihin daw si Obispo ang sabihan ta. Bako man si Obispo nagapadalagang kan apek ngunya. Natataraman ko ini si Obispo na tabugaw ng apek Buda si Rosal, Mayor Rosal. Iyo baga nagdara ka. Ay, sus na naman. Iba na naman ang pagkasabutan na naman. Iyo nga yan nagdarakan sa Liga GSP. Tapos ay, garo ko din. Di ko mabasa kayo ni. Di ko mabasa. Pasensya na po Di ko mabasa kayo ng text mo, Tabi. Grabe, malanit ang tataramon mo kontra sa mga kwanta, sa mga official. Ako nga po, di ako nagagamit kayo ni na word. So, pasensya na po Di ko mabasa, Tabi, kayo ng text mo. Ano yan? Buda, sa ropa, marekon, may full name ka digi sa text mo. Wala ka man ki full name. Ako mabasa kang text mo. Di ako makuha kayo ni. Ako maninimbag kayo ni. Nabinasa mo. Ako yung Jing. Pasensya na, Tabi. Sorry, Tabi. Di ko mabasa kang text mo. Happy birthday kay Eman Bitago, Boboy Mark Bitago, Pag-asa, Daraga, Albay. From Tita Gina Luncera. Happy birthday kay Adrian Paul Perez, 7-year-old. Good morning, Tabi. Mahapot no rin bang deadline ng pag-hulog? Ay, sus ko. Deadline sa pag-hulog kan Jim's Coffee. Tapos na po. Pinick up na kang Lunes. Pinick up na kang Lunes. In-interview ko baga si Jim's Coffee, taga Jim's kang Sarong Aldao. Kan Sabado. Pinick up na po kan Lunes. So, Jim's Coffee entries. Kaya, tapos na po. Kaya mo na, Tabi, mako ito. Okay, kung gusto mo, Tabi, maghulog, ipadala mo sa address na ini sa Jim's Coffee mo. Ang address, Tabi, na pwede mong padarahan kan Jim's Coffee mo. Goldshine Pharmaceutical Incorporated, GPI Corporate Center, 27 Don Pedro Street, Holy Spirit, Quezon City. Yan mo po ipadara. So, entry mo sa Jim's Coffee, Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, GPI Corporate Center, 27 Don Pablo Street, Holy Spirit, Quezon City. Okay? Digdi sa muya sa Balduan, kada 30 minutes, nagupundo ang apek. Sabaga. Sabi ni Tony, kulang sa practice ang dila mo. Good morning, Yumigo. Happy 20th sacerdotal anniversary kay Father Paulo Barandon ng St. Jude Parish. Oy, 20 taon na pala si Father Pau na padi. Alawig naman. Father Pau, happy sacerdotal ordination po sa mo. Okay? Sana po magbasko, mapalitan na sa kontador, mapasko na lamang kaming maliwanag, tabangi man kami. Aram po nindo, day ko kamo matatabangan kung bako po klarado ang text nindo. I-forward, bugtak so exact address, tayo forward ko, Tabi. Dahil sa apektado, pierde, okay, sige po. Pasensya na kamo, I will, Tabi, Okay, sige po. Good morning, happy birthday kay Angelica Concepcion. Okay na to. Okay na? Sige. Bueno. Maslog po iyan. Mr. M nag-agagaro na Christmas lights ang ilaw. Metod napudanta daw si Chapat. Didingani po sa bangkiruhan dahil man kiilaw kaso banggi pa. Wara permi. Nag-open pa po ang wish ko regalo mo. Ay, sarado na po. Sabi baga na usad na politiko dyan, malabog ko no tubig digdis dahil sa LCWD, malabog ang tubig nakakuha kan Philhydro. Kakampi,
baka ano ito, kakampi, baka pati pakaraot kang motor ninda, ibasol sa apek, buda NG. Okay na. Mabareta na kita. Diyos ko kita. Yan na muna kita magpaparako kung ang katara mo eleksyon eh. Ako, ay lingon nindo ha. Ako nagpapara di diskuter tabi kan mga political issue sa ano yan, sa kuyang programa. Buda ako nagdidiskuter kin mga intriga, buda mga intriga o ano yan. Yan baga na mga maluwas gari mga political propaganda. Gusto ko medyo I'm trying my best na maging maging neutral. Hindi po sa tuya na programa. Okay. Bueno, salamat ka ng pagandakay. Ang mga bareta susunod na Bareta alas 6 sa GB News Express. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc. Naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Diyos maray na aldaw sa Lambang Ligaspenyo. Ini po si Junjun Chan, aki kang sa indong padaba na dating pansihal na si Siloy Chan. Sa ngaran, kang sa muyang pamilya, minapaabot kami maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon sa Lambang Saro sa Indo. Ang Pasko, sarong panahon ning pag-ugma asin pag-andam sa pag-abot kang sa tuyang kagurangnan. Lugod, magreinar ang pagkamuot sa Lambang Saro asin pagkaburugkos ning lambang pamilya maski na ngani nasa iraram kita ning kadipisilan darakang pandemya. Sa giraray, ini po si Junjun Chan, aki ni dating konsehal Siloy Chan na nakikihuron sa Indo. One more Chan. Ikaw at ako, tayo ang mga bayani, tayo lahat ay kasali. Ang pagbabago ay simulan sa ating sarili. Ikaw at ako. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jumpstart your day, Milo every day.
tuloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng boroton. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputo. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alas 6:19 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang bareta, nyatungo niya aldaw ni Miyerkules, fit sa 8 po kan Disyembre, fiesta po ni Mama Mary.
nasa sangribong trabaho ang naghalat sa mga aplikante sa Job and Business Fair ngunyan aldaw sa Legazpi City. Sinabi ni Joanna V. Gasga, pagdaram kang Dole Regional Office 5 na sarong aldaw na trabaho, negosyo asin kabuhayan asin business opportunity fair may kinaraman sa selebrasyon kansa ng ika-88 anibersaryo asin ang pagkipagtamangan kanibang ahensya ni gobyerno. Idinagdag pa niya namantang ang job fair gigibuhon man sa Ayala Malls alagan ang mga naghahanap ng trabaho pwedeng magpadara kansa ng aplikasyon sa paaginin online. Sinabi ni Gasga na gusto kan face-to-face application pwedeng magduman sa Ayala Malls Cinema pon alas 10 hanggang alas 3 nin hapon ngunya na aldaw. Nangapudan si Dr. Monray Monsilla kan Department of Health Regional Office sa publiko na aprobitsaran ang ikaduang kabtang kang National Vaccination Days nagigibuhon sa Giraray sa maabot na Disyembre 15 hanggang 17 sa enterong nasyon. Sayang sinabi ng importante ang rason na ini na matao din oportunidad sa mga Bicolano na makapagbakuna kontra sa COVID-19. Siring man magkaigwan ng protection kontra sa ulakit kang virus. Sa ibong nalado, sinabi ni Monsilla na sa primerong kabtang kang National Vaccination Days, kadakol ang nagpabakuna kon kaya makakatabang ini para magbaba ang kaso kan COVID-19 sa riyon. Mientras tanto, hinagad niya sa publiko na magpabakuna na dahil o asin day magpili kang ano man na brand na gustong itudok. Dasenda sa pagkasabi ng gabos na klase ng bakuna, efektibo man asin marhay ang resulta. 8.27% na sana kang total na numero kan kumpirmadong kaso sa COVID-19 ang aktibo. Sigon sa COVID-19 Regional Case Summary kan Department of Health Bicol, sobra sa 46,600 ang COVID-19 cases sa riyon o kaya nasa sobraman sa 40,900 ang naka-recover mantang sobraman sa 1,000 o 1,800 ang nagada. Sa monitoring ka nasabing ahensya, halos nasa 34.49 ang nakakamati nin mild symptoms, 39.97% ang asymptomatic as in 3.72 ang severe o 0.65 ang nasa critical na sitwasyon. Ang Camarines Sur ang may pinakahalangkaw na kaso nin COVID-19 na 13,500. Sobraman sa 6,500 sa Sorsogon, sobra sa 6,000 sa Albay, mantang sobraman sa 6,200 sa Naga City, sobraman sa 4,700 sa Masbate, sobra sa 3,000 sa Camarines Sur, sobra sa 3,000 sa Legazpi City, sobraman 2,700 sa Catanduanes, asin 174 ang iba pa. Nangapodan ng Department of Health sa publiko na magsunod giraray sa health standards tanganing mababa ang numero kang nagpositibo sa COVID-19. Ang sinabi ng data, base po yan mga tugang sa record na naitala magpuon kan tumama ang COVID-19 sa rehiyon kan nakaaging mga taon. Suminakat sa 755 ang total na numero kang local variants of concern kan COVID-19 sa Bicol Region. Sigon yan sa Biosurveillance Report kan Department of Health. Bicol, nasa 56 ang mga pasyenteng tinamaan kang Alpha variant, 177 ang Beta, asin 572 ang Delta. Ang Albay, igwanin tulong kaso nin Alpha, 28 ang Beta, asin 88 ang Delta. Ang Camarines Sur, nakarehistro nin 7 kaso nin Beta, asin 37 ang Delta. Mantang 26 ang pasyenteng nagpositibo sa Alpha, 28 sa Beta, asin 148 sa Delta variant sa probinsya kan Camarines Sur. Ang Catanduanes, igwanin 8 Alpha, 3 Beta, asin 111 Delta variant. Mientras anan Masbate, 5 kaso nin Alpha, 14 ang Beta, asin 44 ang Delta variant. Ang Sorsogon, 8 personang tinamaan kang Alpha, 7 ang Beta, asin 57 ang Delta. Nasa 4 na kaso nin Alpha, 11 Beta, asin 34 kaso man sa Legazpi City, asin ang Naga City, 2 kaso nin Alpha, 9 na Beta, asin 53 ang Delta. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:25 pag-aaga.
nagada na konsyal sa Sangguniang Bayan kan Ginubatan Albay na si Kagawad Benny Padua may kasalida na. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. May kasalida na sa pwestong binayaan ni Kagawad Benny Padua, Chairman Committee on sa Senior Citizen sa Sangguniang Bayan kan Ginubatan kung saan kung matatandaan dahil pinaglalaw managadan ini for medyo sa atake. Nagkapirang bola na dahil nin kasalida nagada na konsyal sagod na uminagian na mga aldaw bulan nagluwa sa nominasyon na sinappointment ali sa partido ani sinalida aki babae nurse and profession aki ni Kagawad Benny Padua kung sa iniyo na matukaw sa nabakanting tukawan sa Sangguniang Bayan kan Ginubatan na pangaran kay ni iyo si Kathleen May Kate Padua. Nanumpa na ini kung saan nag-administer kan oath iyo mismo si Gobernador Al Francis Bichara, witness ang sayang ina Mrs. Evelyn Padua, asin mismo si Mayor Gemma Ann Ponghoko. Sa Lunes, sa regular na sesyon, biglalao man na maasumir na ini sa sesyon si Kagawad Kate Padua sa sayang panibagong trabaho digdi sa Sangguniang Bayan kan Ginubatan kasalida kan sayang ama na si Kagawad Benny Padua. Madagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang ang Bureau of Fire Protection sa Bicol nangapudan sa publiko nin kooperasyon tanganing maiwasan ang sulo sa pagselebrar nin Pasko. Ange Galero sa detalye. Kunya na siribot-sibot na ang publiko para sa paganda sa papaabot na Kapaskuhan na nagpagiromdom ang Bureau of Fire Protection o BFP Bicol na gumibumanin lakdang o espersos ang mga ini tangan na malikayan ang serye nin sulo. Nabi ni Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon na Regional Director ka na sa ambitan ng ahensa maski na double time na ngunya na ang kanaklan sa pagbakal asin pagbugtak nin mga dekorasyon dapat na siguraduhon man giraray na ligtas ang mga ini asin na iguanin PS mark o ICC stickers ang mga babakalo na mga Christmas lights asin kun bako man ini pang outdoor use dahil na ini pagkaag o pagbugtak sa luwas kan sa indang mga harong. Wasan man daw na octopus lain o kay octopus wires kay extension wires tanganin na daini po na nin mga sulo sa tuyang kapalibutan. Pero kayan, sinabi ni Perdigon na dapat siguraduhon na bago man magkaraturok sa sendang mga harong, siguraduhon na nakatangkas na ang mga Christmas lights sa sinibabang appliances sa sendang mga residensya. Sinabi man ni Perdigon na saro sa mga pinaka-importanteng pagirumdum niyan kan sendang ahensya sa publiko, iyo ang paggamit na sa naninturotot sa pagsabat kan bagong taon, asin likayan agad ang paggamit nin pyrotechnic materials dahil sa pera sa ati ini sa tuyang kapalibutan, posibleng po na pa ininin sulo sa mga lugar kung saan ini papailawan o kaya gagamiton sa mga maabot pang aldawa. Sa ngunyan, naka-alerto man ang Bureau of Fire Protection sa Bicol, may kinaraman sa siring na bagay, tanganin na tulos man na makarespondi sinda sa mga komunidad in kaso man magkaigwa nin seri nin sulo sa pagsabat kan bagong taon asin ang pagsinubermahan kan Kapaskuhan. Dagdag na bareta, ang Oras sa Pilipinas, alas 6:29 na. Al Armario may dagdag na report. Dahil sa APEC, buhay na ang espiritu kan Kapaskuhan sa patay sinding ilaw. Ilan eksperyensya maski sa ina lugar, lalo naman digdi sa southern area kan Legazpi mag-aga. Patay sindi ang ilaw, sagkod sa ngunyan brown out pa. Dahil na mabilang kung pirang beses mag-aga na purpalsok ang supply kan kuryente. Inot nang sinabi kan APEC management na ang mga sakanin kahoy saro sa mga nagkapektar kan mga linya nin kuryente. Kaya may mga clearing operations sindang pigibo kan mga tuminalikod na aldaw. Kaya nagkakaigwa sindanin mga regular na brownout. Alagad mo niya nagkusog-kusog sanaan paros kanamihan, patay sindi ang ilaw. Alarmario, DCGB. Alcalde Vic Perete Candaragalbay makunduktanin pagbabakuna ngunyan aldaw para matarget ang herd immunity maski holiday. Luens Barcena sa detalye.
Naisasayangon ni Alcalde Vic Perete kang Daraga Albay an oras asin aldaw para mabakunahan ang kadaklan sa mga taga-Daraga maski holiday. Dahilan tamang papadagos niya na aldaw ang vaccination rollout para sa mga Daragenyo. Ini ang ipinagunambitan ni Alcalde Perete sa DCGB News na kasabay man sa aldaw na ini ang pagbakuna sa mga empleyados di gobyerno kan sa indang LGU para makuha man kan sa indang mga empleyado ang herd immunity may kinaraman digdi. Pangapunan ni Perete sa publiko lalo na sa mga taga-Daraga na magpabakuna na asin day magduwa-duwa, asin day magpirili ng bakuna para maiwasan ang bagulbol na bilang ka na nababakunahan. Sa Daraga Albay nasa lagpas 50% na ang nababakunahan. Asin sigun kay Perete ngunya na December o kaya Disyembre bago magsangli ang taon, target niya na maging 70% ang populasyon kan Daraga ang nababakunahan para ma-attain ang herd immunity. Alagad sigun kay Perete, dakula mang kirari na challenge sa iya ang mga nagpipirili nin bakuna, lalo na kung Sinovac ang mababakunahan sa mga taga-Daraga. Dagdag sa Bareta. Kaso nin COVID-19 sa Primer Distrito, Canalbay. Nagpuuna naman. Jomar Bien sa detalye. Saro na naman na nagbubutunga ang mga kaso kan COVID-19 dito sa Primer Distrito, Canalbay. Ini matapos ang uralawig na panahon na halos nag-zero active case sa nagkapirang lugar dito sa nasabing distrito. Sa presente, tulo ang aktibong kaso kan COVID sa First District. Sa Rodigdian sa Banwaan kan malinaw na nagbutwa kan katapos ang kabulan ng Nobyembre. Saro sa Santo Domingo, asin saro sa Siyudad kan Tabaco na magkasabay na nagpositibo ka nakalis na Lunes sa Siyudad kan Tabaco, apuera kang sarong positibo, igwapang duwang probable case. Ang publiko susugdigdi kay Mayor Crisel Agban Luistro dapat na mantenero na mag-ingat dahil tangani na dahil na magbutwa pa nin todo ang kaso kan COVID sa nasabing syudad. Ang ani na ma-enjoy nin maray kagtawo ang Pasko. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang oras sa Pilipinas, alas 6:31 na. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirundom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo na Proxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey, chill muna tayo. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Kulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramon na. Kulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay
Tibay refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and Tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1187, series of 2021. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. GB News Express. News Express. GB News Express.
Padagos kita mga tugang sa mga bareta niya to sa lado nasyonal. May got po na pigadalan kan Interagency Task Force or IATF kung ano ang masunod na alert level kan Metro Manila, lalo na tamantinido ang patakot kan Omicron variant kan COVID-19. Reaction ini ni Cabinet Secretary Carlo Nograles kan hapoton kung konsiderar kan IATF ang pagbaba sa National Capital Region kang alert level para sa natatadang parte kan Disyembre o mantiniron ini sa alert level 2. Sigon sa Secretary, nakabantay ang IATF sa mga development kan Omicron variant. Pigabangan maninda ang pagiging final kan ang final findings kan WHO kung mas nakakagadan, mas madaling makaulakit o kung mas malala ang variant na ini kumpara sa mga nainot ng variant kan COVID-19. Bantang wala pa manin findings kan mga ekspertong may kinaraman digdi. Sinda sa IATF, padagos na isa sa pinyal ang gagamiton na parameters para sa pagbaba kan sarong lugar sa alert level 1 sa Webes sa giraray na magkakaigwan ng pagtripon sinda para giraray na tukaron ang isyong ini. Naabot na kan 23 na mga highly urbanized cities ang herd immunity kontra sa COVID-19 sigon kay Interior and Local Government Secretary Eduardo Año. Sobra sa 70% kan target population kan 23 na syudad. Ang nakakumpleto nin bakuna kaibahan ang lugar na ini. Ang mga minasunod iyon San Juan City, Mandaluyong City, Pateros, Marikina, Taguig, Pasay City, Las Piñas, Parañaque, Manila City, Muntinlupa, Makati, Valenzuela, Quezon City, Navotas, Pasig, Malabon, Caloocan, Baguio, Angeles City, Iloilo, Lapu-Lapu, Mandawi, asin Davao City. Sa datos kan gobyerno, sagkod kan Disyembre 6, uminabot sa 38.7 milyon na individual sa bilog na nasyon ang fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Piglinaw kan Department of Health na bako at nadakol na ebidensya ang nagpapahiling ng Omicron variant nagresulta sa nasa mild COVID-19 sa mga pasyente. Sigon kay Health Secretary Francisco Duque III na nagko-coordinar na siya kay DOH o kaya sa WHO Country Director o Representative Rabendra Abayashing may kinaraman sa Omicron variant. Sinabi ni Duque na daipang indikasyon na nakalaog na sa nasyon na nasabing variant, lalo na tawara pang resulta kan sequencing ang pigigibok kan Philippine Genome Center. Dagdag pa ni Duque na sa oras na magluwas ang resulta tulos ining ipapaabot sa publiko. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal. 356 na sana ang narehistrong bagong kaso ng COVID-19 sa nasyon. Kaso hapon, mas sa baba ini kumpara sa narehistrong 543 na kaso kanakaaging aldaw asin pinakababa sa laog nin 17 bulan. Ilan digdi suminakat sa 2.8 million ang kabilugan ng numero kan kaso ng COVID-19 sa Pilipinas kung sain sobra sa 13,000 digdi ang aktibong kaso. Nasa 2.7 million man ang total recoveries matapos marahay ang 871 na individual. Nadagdagan man 92 na total recoveries kaya suminakat naman sa sobra sa 49,500 ang COVID-19 related deaths. Anom na laboratorio ang nakapagsumiter nin datos sa COVID-19 document repository system. Piglinaw inikan DOH o na 92 sa Nagadan. Tulo sa nadigdiang naristro ngunya na Disyembre, mantang 18 sa Nagadan kay ito pang Nobyembre. Bareta, mga tugang sa ibang nasyon, mapautob po ang US Centers for Disease Control and Prevention o CDC ng travel ban sa mga nasyon kan France, Jordan, Portugal, asin Tanzania dahil sa pagitaas kan kaso ng COVID-19 sa maabot na 83 na nasyon na nasa level 4. Very high classification, ultimong naibugtak sa alert level 4 ang Andorra, Cyprus, asin iba pa
Magigarumduman na nakamati ngunyanin fifth wave kan pandemic and France. Maski nasa 52 milyon na namanuanin da ang natulukanan nin COVID-19 vaccine. Enot nang nagpotob ang US nin pagigpit sa mga pasaheros na maduman sa indang nasyon. As in, dapat sindang magpahiling ni negatibong resulta ng RT-PCR test result sarong aldaw bago ang biyahe. COVID situation sa bilog na mundo, padagos pang pigpapakusog kan Health Ministry kang United Kingdom ang sendang depensa kontra sa Omicron variant kan COVID-19. Sinabi ni UK Health Secretary Sajid Javid na saro sa sendang mga paagi para malabanan ang patakot kan Omicron ang pagkondukta nin booster vaccine shots. Nagkuasindanin kadagdagan na 10,000 na vaccinators sa 1,500 na lugar para duman gibuhon ang pagbakuna. Nagtutubod ini na maski ang South Africa sa South Africa na discovery ang Omicron, nagakaigwan in local transmission sa dakol na rehiyon kan England. Dayman kini sa nayumahan ang posibleng maging dominant variant ang Omicron o kaya virus na ini. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, may dara po kan detalye. Paringman, good morning. Good morning, BP. Para sa mas maugma, mas ligtas asin kompletong pamilya, suportahan tan sa tuyang mga lolo asin lola na magpapakuna kontra sa COVID-19. Inanabiso kan World Health Organization Philippines sa tao kang patakot kan mas nagkakaulakit na Omicron variant kan COVID-19. Sigun sa ahensya, dapat ipaaram sa mga seniors ang benepisyo kan bakuna kung kaya tabangan sinda sa pagparehistro asin ibahan sa aldaw kan ng pagpabakuna. Sarong pagirumdum kan DCGB, DOH asin kan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang maya. Mientras tanto, mga tugang sa iba pa niyato na mga bareta sa lado po ni negosyo. Business News. Business News. Kumpiyansa po ang Philippine Statistics Authority o PSA na posibleng mamatean sa masunod na projection kan PSA ang epekto kan big time rollback sa presyo kan produktong petrolyo. Sigon kay Dennis Mapa, National Statistician kan PSA, na makatabang sa pagluya kan presyo kan barakalon asin serbisyo an oil price rollback. Inot nang sinabi kan PSA na saro sa duwang kausa kan pagluya kan inflation kan Nobyembre ang presyo kan petrolyo kay bahan ini sa kategorya kan housing, water, electricity, gas, asin, ibang fuel. Sinabi ni Mapa na posibleng mamatian ini kan nagagamit nin mga liquefied petroleum gas. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Istorya may kinaraman po sa 500 years of Christianity. Susog sa Acta Republica 10966 pigdeklarar ang na holiday ang Disyembre 8, 2021 magin sa Presidential Proclamation for the Declaration of Regular Holidays and Special Non-Working Days kasabay ang Disyembre 8 sa mga non-working days. Ang Republic Act 10966 o an act declaring December 8 of every year a special non-working holiday in the entire country to commemorate the feast of the Immaculate Conception of Mary, the principal patroness of the Philippines. Ang ley na ini pinirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte kan Disyembre 23 taon 2017. Sa 500 years of Christianity. Report mga tugang sa kamugtakan kang panahon kay si Janice Rosero. Magandang umaga po muli para po sa kalagayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw, December 8, 2021. Ang shear line po o yung tail end ng frontal system ang nakaka-apekto ngayon sa may silangang bahagi ng Kabisayaan. At kasalukuyan po Northeast Luzon or amihan naman po ang nakaka-apekto sa may Luzon. At dito po sa atin sa Bicol, maaari po natin maranasan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog na maaari maging dulot po yan ng shear line.
Katamtaman hanggang sa malakas na hangin na manggagaling mula sa mahilagang silangan ng Iran na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At sa ngayon, nakataas po ang ating gale warning sa may seaboard sa Camarines Norte, northern coast sa Camarines Sur, eastern coast sa Sorsogon, Catanduanes at northern Samar. At kaya naman po yung mga isda at yung mga maliliit po sa sakyang pandagat ay atin pong inaabisuhan na huwag po muna sila pumalaot at yung may malalaking sasakyang pandagat po, maging alerto po sa malalaking pag-alon ng ating karagatan. At ang ating nasanggot ng temperatura nasa 23 hanggang 31 degrees Celsius. At ang ating araw po ay sisikat ng 5:55 ng umaga at ito'y muling lulubog sa ganap ng 5:18 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DRST, Janice Lucero po, nag-uuna. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta. Kay Banyato dyan si Chief Technician Ramir Tanay at sinang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Kasabay si Andy Espinar as in Angel Mustasa. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy. Kontra, amoy pawis. Tato at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis may 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor.
Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakuna duman, bawal gumamit ng torotot. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Legaspeños, ini po ang sa indong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot ng sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Ang Pasko. San Campeon, ito'y pag-ibahin. Sunod dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingkat. Ito nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago asin mas maray ini kesa sa dati.
Aroma pa sana, masiramon na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy, ang siram. Ay, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise pero nanghihina. Magkidrama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Okay, ini po si Henry M. Nagsasabing, salamat po sa inyong pagkandamay. Mga tugang, mabalik po ako 7:30 sa programang Hapon. Goodbye! Mama Mary loves you. Have a blessed Wednesday. Happy Fiesta po, Mama Mary. God bless us all. GB us all. God is good all the time. Goodbye. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang Beer na Beer. Sa Beer na Beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na Beer na Beer. Beer na Beer, tunay at tapat. Beer na Beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Dr. Aquino here.